sila bati. Hindi kayo bati. Hindi kayo bati. Sige po. Ay, mali. Ay, mali. Ako meron, sige, kayo me. Konting kuha muna. Alin, maski... Ito po kasi, yung pag meron tayong matay sa mga pamilya natin, kapitbahay natin, Minsan din kami. may alam na tayo kung anong gagawin natin. Diba? Para Ngayon, nung yung mga tungkay, yung may makanya pwede ka. Ayan. Yun. Ayan, yung kaya naman. Yan. Mabilis siya niya. Dapat siya yung kayang ito, mabilis siya dapat i-kaya na. Yan. Nangitak na ako. Tumagal ko, nangitak. Meron kayo kaya yung job? Sino mo job? Ito kung bisa mag-CPR. Ba't ito pa, experience mo na. O, baby, kaya kasi Sir Chris, pakitaan mo pang example. Ayan ako. Monitoring kayo nga rin. 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 1. Oh? Then, pati, bawa, 20, 1, 2, 3, 4, 5, Hindi 21 kasi para magpupuro ka 9, and 1. Kaya kung nakitutuloy ka, diba 20? Ano sa sabiyamitang mo? 9 and 2. Per cycle lang ito. Tapos po na pong another 32 na. Tunay lang ito. Halimbawa, may atulak mo, pangapat niya. 8, 9, and 4. Paano yung balik mo nung gagawin mo? Magpila na ka cycle. Diyan kayo mo ano muna wala. Diba, may pa mo? So, next. Kaya mo ito, sige. Pati nga ako na kanito, kaya lang natin yung baby. Huwag kang mukulong eh, pero kayo eh. 5, 6, 7, 8, 9, and 1. Ako na nag-load ba? Sa po kayo ng 9. Binilang na yan. One side. One Per cycle lang po kami dito. Kala mo ba? Manita po kayo po kami dito. Kasi po nung dire-diretso pong bilang, malito ko ako. Kaya po paano po makakilala ko. Katulad ko sa DOH, natin tinuro sa amin, pwede rin diretso, pero kaya ako ang hindi mo na Buwan rin. Kaya gusto namin paramdam sa inyo, para maramdaman nyo kung gaano kayo hirap magkompresyon. Yan lang. Manyaman yung buhay. One. Gusto na ito. Kaibahan lang, kung hindi nagbibigay ng hangin sa Five. Yan yun naman kasi. Kahit single lang. Makalami yan yung maksana. Kaya kung mga nangyari mo tayo. Eh, yung mga ito po kasi ato. Ito sa side. Meron po bababa. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 7,
Kapatid na yung hangin kung Parang natatandaan mo na yung cycle. 7, 8, 16, 20, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dire-diretso yan po, kaya po 5 cycle. Kapag kasi, Baka 3 cycle. Nakita niya naman ba yun? Di ba yan? Oo, Limang cycle din ka rin eh. lahat sila sir. Meron kasi, sa tingin tayo, may possible na nakaka-2 cycle ka pala. Nare-revive mo na yung tao. Pero, sa aksidente kasi, hindi pa kami naka-experience talaga na na-revive yung tao. Pero siguro, Subukan mo pala ito. Sige Yan ba? na mo. baka mamaya may bigla pupunta sa center nyo. Oo. Ano? Wala mo katingin ko eh. Nung tayo, nung galing na yun. Sige ko, sir. Yan po, dire-diretso po kanina. Kailangan kasi,
Makahingal niya po na. Merong matulog. Okay. Ay, isa lang. Try yan po hanggang dyan makatlo kayo cycle na. Kailangan, hindi yung buong verso ganyan. Sige mo. Kaya ganyan. Ito na. Oo, ako rin lang nag-aayos. Ang buong numero na. Hindi. Kasi hindi mo matatapos yung cycle. Pagka magagano pa. Kahit try ko sa'yo. Pero kung ito lang ang buong verso. At saka kung buong ano mo. Yung magagawa mo. Di ba? Hindi ka makapatod. Ibigay mo lang yung kailangan ginatutok ito. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Diba nakakaingan? Isa cycle ka. Paano kayo gagawin, di ba? Di ba? At least, alam mo, okay na sa kailangan ng iwan. O, ikuha mo na yung mga mag-compress. Kaya siya, pagdating ng 20, kaya sinasabi yung 1, 2, 3, kasi nakakapunan yun eh. 1, 2, 3, 4 siya. Nakakano ka nasa sabi yung bawal yung A few moments later. Bibigay ka lang akin doon, dalawa. Bakit mo? Come on. Sige ba? Rakos ka. Mga lapak ya, SK. Iba lang kumakain na ng payo. Pinatawag ka racket. May tawag ito. Ito lang oh. Alasan ni mga bulasan si Ria. Yang maya niya. Hawak niya. Rakos ka. Mga lapak ya, SK. Iba lang kumakain na ng payo. Pinatawag ka racket. May tawag ito. Ito lang oh. Siyempre pag babae na ako. Kira sa buwan siya. Nakakulis pa ba? 7, 8, 9, and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pagka sa babae kasi, pag hindi mo pinusugan, nakagano pa. Medyo ano siya. Depende kung babae rin mo. 7, 8, 9, and 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, Timing kasi yan. 15, 16, 17, 18, 1, 2, Kaya parang umitin yung timing. 5 cycle. Oo, wala na ito. Kaya kung ako hindi masipan mo yung pang-gamitan mo na. 1 to 5 therapy. Bakit ka ba?
Ito, malakas to. Isang pindot pa lang ito. Buhay din tao. Wala kayong palat eh. Wala kayong palat. Baka mga pakliya doon. Pasinuluning agad eh oh. Yan, tama. Umilaw na oh. Tama. Yan, ito pa. Yan. Sige po. Typing na lang. Yan. Sige, macam may kedua ya. Yan. Sulat kayo ganito. Ayos na eh. Yan. Diba? Kung makakabuhay. Hindi nga rin sulo niya. Huwag niya lang sulo. Run out siya. Brown out siya. Ano yan? Pinunaya-kaya eh. Songgi yan. O yan. Yan muna, ano din, alalang kayo battery, ako suot. Sir, mag-video. Oo. Hindi ka lalabahan. Mamatay ya. Pamatay ah. Ikaw ano eh oh. Kailangan kasi merong isa sa barangay. Na marunong. Kahit isa lang. Apa po pag CPR kayo, dala niya yung ng tao. Pagka may makukunin, mag-CPR ko. Ito, inabot ko din ako. Ito, inabot ko Ano man naman po yung smart pa? Oo. At isigop ka yan eh. Kasi pati ba, nung mabawas na kayo, kaya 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 din naluwag si CPR. Tralang din ka. Pwede yung gamit mo. Maka, nung dapat ako check na yung 1, 2, 3, 4, all. Ano mo ba? Ganyan din. Wala mo muna ito na nagkukulit tao. O kasi, Baka mamaya po na. Pati yan, kasi may pangwit. Ako, sinibigyan ko. Tatay. Ulang yun po. 7, 8, 9. Dapat hindi kayo magkakayan. May nag-usig-sig yung kuya. Hindi yung babae. Ano po? Ganyan talaga. Ilan? Lima. Ilang tao po? Di, okay lang. Okay lang. Actually, okay lang po. Pwede ka tinanong sa red cross. Okay lang. Oo. Para lang ma-display sa kaya. Bawal sa kabila. Yan. Kung wala kang patungan, pag nagano ka ng tubot sa zipper, Kakain pwede kumain dito. oh, yan po ang hawak ko rin. Kunain na meron kayo niya. Doon yan ka makakapag. Thank you sir, 200. Ganun kayo gagawin. Makakakimas yung Wala ka nung Yung kakabir eh. Baka po na ako kami. Talagang 1 to 200 ito na yun. Napakahirap pag sa kamay. Hirap sa kami. Wala ko sa inyo. Right practice. Hindi ka sa... Pero sa inyo. Pero kung meron talaga pagpatungan doon, doon na. Dawa. Wala. Yan. Laki niya yan. Wala si po kayo. Wala na yan. A few moments later. Para sa akin, ang mga wala sa CPR. Yang maya ya. Ang hawak niya. Bawa dinding. 1, 2, 3, Kita beli ngobrol. 6, 7, 8, 9, 4. Ay, that's the 6, 7, 8. A few moments later. Dito ko na po tatapusin yung ating video. At maraming salamat po at nakabot po kayo dito sa dulo ng ating vlog. At shoutout po sa mga kapatid po nating guardians, especially sa mga nasa iba't ibang bansa. Kung nasan man kayong bansa ngayon, lagi po kayo mag-iingat. Shoutout po sa
mga Hong Kong chapter, yung mga international chapter natin sa iba-ibang bansa po. Ayan. At sana po may natutunan kayo sa mga basic na ginawa po namin ngayong araw na to, kasi napakalaking bagay po, especially sa mga aksidente. So meron tayong basic na dapat po natin gawin para po makasalba ng buhay. Ayan po. At shoutout po sa MDRRMO sa mga pagtiyaga na pagtuturo, pag-orient actual and oral po na pagtuturo sa amin. Ayan, maraming salamat po. Hanggang sa muli po. In service to one, in service to all. Long live Guardians.